Good morning mga ka-studio. Today's episode po is very special dahil magluluto tayo ng seafood paella. Ito po ay request po and sponsored ni M2M18. Siya po isang supporter po ng Bisaya Studio simula nung una pa lang po. Wala pa kaming 10,000 subscribers. Nandyan na po yan si Ma'am M2M18. Maraming salamat po talaga sa suporta nyo sa Bisaya Studio family po. So ang lutuin natin once again mga ka-studio ay seafood paella. Request niya po ito. So simulan natin ang pagluluto nito. Let's go! First step mga ka-studio, magpainit tayo ng olive oil. Ayan o. Olive oil po yung gamit natin dito para healthy po. Initin natin saglit. Pan-fry natin tong kasayan, shrimp. Mga 1 minute lang mga studio. Madalian lang to. Kunin ko na to dito. Madali lang maluto tong shrimp kasi maliliit to ba. Next, luto din natin to pusit. Mga 1 minute lang din mga ka-studio. Okay na to mga ka-studio. Lagay na natin yung onion. Garlic pala. Sorry. Garlic po, ahos. Tapos ito yung onions. Gamit ko dito white onions po. Next, kamatis. Tapos maglalagay ako konti ng parsley mga ka-studio. Parsley po ito. Yan, konti lang. Tapos paprika. Paprika po. Masarap sana to lagyan ng saffron mga ka-studio, kaso wala kaming nabili dito talaga. Nalibot namin buong kuwan Cebu, wala kaming nabili ba. Mga mall, tiningnan namin, wala talaga. Tapos next yan mga ka-studio, lagay na natin ito clam juice po. Ito po yung nilagaan ng clams natin at tahong. So ito yung gagamitin nating pangsabaw. Yan. So next step nito mga ka-studio, antayin na lang natin na kumulo to konti, tapos ilagay na natin yung Japanese rice. Wala din kami nakita na kalaspara rice, kaya Japanese rice na lang yung gagamitin natin. Mainit na po ito. Lagay ko na dandahan yung Japanese rice. In every cup of Japanese rice po, 1 and 1/4 water or clam juice yung ilagay yung mga
studio. Yan, mix natin saglit ha. Tapos ito mga ka-studio, takpan natin. Tapos wag lang natin malakasan masyado yung apoy ba. Balikan natin after mga 15 to 20 minutes. May konting sabaw pa. Ilagay ko na mga ka-studio yung frozen green peas. Yan, konti lang. Yan, okay na yan. Mix natin sandali. Yan. Yan, para ma-distribute ang maayos mga studio. Yan, takpan natin ulit. Ulikan natin hanggang sa maluto na yung rice talaga. After 20 minutes. Wow, sakto na to, luto na. Lagay ko na mga seafood mga ka-studio. Nang una itong squid mga ka-studio, ilagay ko sa gitna. Yan, dami nating mga toppings ito na seafoods. Tapos mayroon ding tahong. Mayroon din ditong mga clams mga ka-studio. Tapos yung shrimp na niluto natin kanina mga ka-studio, ilalagay ko na rin dyan. Ilagay lang natin dyan. Ilagay ko din yung lemon dito mga ka-studio. Maya ko na lang ito i-arrange sa serving plate na. Takpan muna natin to. Tapos lutuin natin mga 3 minutes lang. Ito na po mga studio. Luto na po ang ating seafood paella. Lipat muna natin to sa serving plate. Ito na po mga ka-studio. Kainan na to. Luto na po ang ating seafood paella. Yan. Once again po, maraming salamat po M2M18 for supporting Bisaya Studio channel po. At ito na po yung request mo, Ma'am M2M18 po. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Malinis na po kamay namin mga studio. Yes po. So, Merry Christmas po pala sa lahat. Merry Christmas po sa lahat mga ka-studio. Sana po maging happy po yung Christmas niyo mga ka-studio. Importante po, masaya po yung buong pamilya. Yes po, at magkakasama po. Tsaka sharing po. Christmas is about sharing. Yes. Maraming salamat din po sa pag-share niyo ng time sa amin po. Nasuportahan yung Bisaya Studio channel. Yes po, maraming salamat po. Merry Christmas sa lahat po. Kain na tayo. Yan na. Saan tayo dito? Galing mo. Meron po ditong pusit. Yan, rice man. Ka-cute. Ay, maguha na lang ito. Kuha dia. Yan. Ito po yung shrimp. Sa akin dito po ako mga studio. Yes. Yung shrimp po clams. namin mga ka-studio, kinunan po namin to ng mga gaway-gaway. Oo.
para hindi po siya matulis pag kainin na ba. Kasi last time nung nag seafood paella tayo ano, na kuhan ko ba natunog ko sa kuhan shrimp. Yes po. Kaya sinigurado namin na malinis po ito. Nung nakabili tayo ng seafood paella mo no. Na-mix kasi yung ulo ng shrimp sa kanin ba? Sa kanin ba. Kaya yun yung iwasan yung mga kastudyo para hindi kayo matinik. Yes po, ingat lang Uy, sa pagkain. uri. Kainan na to pang. Ayan, mayroong limon. Kain na po tayo. Laki ng kuan pang muscles. Kalami ani. Kain tayo. Namut lang Kain tayo lahat. Merry Christmas po. Lami amo. Masarap pala siya. Pugan og limonsito. Ang sarap po ng Japanese rice kasi yung ginamit namin na sabaw. Plum juice ba yung sabaw nito ba? Yes po. Kain po tayo, Ma'am M to M18. Yes po, kain po tayo, ma'am. At sa lahat po ng nanonood po, kain po tayo. Sarap to, mayroong ulam, mayroong pang rice. Kombinasyon na ba no? May alis lang ka. Tambayang. Uy, nahurot nung naimo na dapat no. Dapat na ko nahurot. Tsaka yung green peas po, masarap. Frozen green peas ba no? Masagos kanon. Meron din squid oh. Panalo na naman kainan mo, ang sarap mo. Yes pang, sarap. Paborito to ni Ma'am M2M talaga bang? Ulam at kanin, pinag-isa na. Ay. Ay. Kahit walang kung ano ba, rice lang ba, yung paella rice lang, sobrang sarap na no? Dagan dyan kuhan siya, langaw kay sipos mangod. Mukunon kay ba? Pasensya na po kayo. Gumagamit na po kami ng kandila po, pero ganun pa din ba? Kumalapit pa din sila. Advance Happy New Year po sa lahat. Yes po, advance Happy New Year. Panalo mang ba? Ibang sarap pa nga. Sarap na lagyan ng sito no. O limon ba? Limon. Pero masarap na siya daan ng rice no?
Papa, dami kain natin ito. Upang. Marami tayo sa rice. No, shrimp. Yan o, shrimp. Ang bilis mo mukha. Panit pang. Nahan kayo sa rice eh. Japanese rice. Gamit natin dito. Napahak na diri. Ang dami na nakain. Naman di ko daan ito saya. Kanal eh. Alas 12 na yata pa. Nagtugtugaok ng mga manok, no? Kalimot na po ko. Maraming salamat po talaga M2M18 sa pag-request po at sa pag-sponsor itong episode na ito. At lalong-lalo na pang sa pagsuporta niya pang. Oo, gabi yung support ni ma'am sa atin, ma'am. Yun nga, sabi ko kanina, wala pa kaming 10,000 ba subscribers, nandyan na si ma'am. Solid na solid po talaga. Pati kapatid ko, mang, no? Sinusuportaan din ni Ma'am M2M18 po. Kuya ko, mang. Itong last shrimp na lang sa akin. Tsaka rice, hindi ko mapigilan yung rice. Ang sarap niya, no? Talaga. Sa akin, last na lang to. Yan. Cheers tayo. Cheers. Magpapasalamat po ulit kami sa nag-sponsor nito sa episode namin today, si Ma'am M2M18 po. Maraming salamat, Ma'am. God bless you, Ma'am, and your family po. Maraming salamat po. Shoutout po muna kami. Mega shoutout po kay Jessica and Harrison po. Hello, Ma'am. Siya po yung sa Twerks pang sa Gaisano. Sa Gaisano po. Sa Hi, Twerks, Ma'am. nakilala pala. Salamat sa pagsuporta. Oo, nakilala niya tayo. Nakilala ka niya, no? Yes po. Mega shoutout din po ABY Road Resto Bar. Yan. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta. Shoutout Chicken Pet Lover, Honey Fuentes from Vienna, Austria, Norman Rimando, Rubilin Tibalbag, Alsa Family, Jolie Rose Barido, Aika Saavedra, James Josh Vlog, Krisa Reyes, Aljun Ignacio, Kim Gladys Garcia, Francis Ann Garunay, Enriquez Family from Bislig City, Surigao, Waray Bugas Vlog, J. Ford Makalisang, Gulsana Bigino, Prince Darin Cabuso, Georgines Gaming, Maria Lynn Dayuday, Irene Kiliste, Eugene Deligero from Lahug, Cebu, Kahamster Food Vlog, Honeybee Directo, Crizel Gandula, Jean Garcia,
Ruel Luloy Mulyon, meron pong channel from Canhulaw, Lapu-Lapu. Mercy Domingo, Marife Damaso from California. HC Team Gobis at Lawrence Josh Santillan. O din mang shoutout din ako. Shoutout din kay Louis Singayan. Belated anniversary Sturgeon family from Texas, USA. Ed and Bell from Caloocan. John Biasbas Don. Samdok Joe and Yonjo. Denver Vlog. Rodsron Raposa. Marty and Salvi from Ottawa, Canada. Babes and Bailey from Kuala Lumpur. Daddy and Giliana's Word. Lolo Rosario. Yan na po lahat yung shoutout mga studio. Once again po, Merry Christmas po sa lahat and advance Happy New Year. Yes. Maraming salamat po sa panonood ng episode na ito po. Sana po ay nag-enjoy kayo. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye! Bye-bye!